humihilik. Nakataki pa yung kanyang mukha. Tingnan nyo guys. Ano hitsura ng aking katabi rito, ha? Papakita ko sa inyo guys. Ayan. Oh, diba? Nagigising. Alam siguro na nandoon yung camera sa mukha niya. Ah, diba? Madaming sasakyan dito sa labas. Pero ayan. Lahat kami nasa loob lang ng sasakyan. I smell cigarettes. To close the window. Smell cigarettes? Yeah. Smoking. Ganito sa Ireland. Ayan. Pandemic eh. Yung naboborlong ka na. Naboboryong. Sorry for my Tagalog. Naboboryong ka sa loob ng bahay. Ayan. Lumabas ka. Magdadrive ka lang beside the sea. Sobrang lamig naman sa labas. Kaya stay ka lang dito sa loob ng sasakyan. Oh. Oh, ayan oh. Ayan kasama ko guys oh. Oh, diba? Hindi nakikita yung kagwapuhan. Nakatakip eh. Ayan. Bye guys. Thank you for watching.